Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ako kasi, kaya ang radyo ko IFM. Ang idol kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Iraragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. I-shoot diriyo. Ako, si Tito Bong. Aling si shoot ko na. Ang hilig mo talaga mag-shoot, no? Ako, umayaw na ako sa mga mahilig mag-shoot. Bakit? Basta, let's not talk about it. Oras na para pag-usapan natin ang pinakamamahal na leader natin dito sa 93.9 FM Manila. Yes, let's all welcome my one and only, my loves, Pangulong Dagong! Please settle down. Just take a seat. Sit back, relax, and enjoy. And see a movie. Maayong Udto, Luzon, Visayas, at Mindanao. Hindi ko pa na suot yung aking goggles. Ayan. To you, Tito Bong. Itsura ni Tito Bong parang R&B artist. Oo nga eh. Inspired ako kay JR. R&B, rest and beauty. And ito ngayon ang napaka-sexy na si Ate Chrissy. Wow. Parang inaraw-araw mo na yung pagsusuot ng ganyan, Ate Chrissy. Spaghetti. Kailangan para lagi kang Parang may- inspired, Pangulo. Parang tinitempt mo talaga ako, ma'am. Malapit. Ano pa ba ang purpose ko dito, ha? Diba? Kunting-kunti na lang, ma'am. Matitempt na talaga ako. Gusto ko yan. Pero bago pa ako matempt, hello sa inyo. Okay lang yan. Mas ginaganahan ako kapag binabanggit mo yung to all the girls you've loved before. Yan, that's what we call challenge. Para may challenge naman. Yung challenge na sinasabi mo, Pangulong Dagong, hanggang ngayon, hindi mo pa rin talaga sinasagot si Ate Chrissy. Oo nga, inip na nga ako eh. Huwag kang mag-alala, ibang challenge muna ang ibibigay ko sa inyo. Ito muna. Itong challenge muna na ito. Nagawa ko na yan eh. Nag-touch by touch ka na. Oh yes, gusto Pwede. mo i-touch kita. Baka lang gusto mo, pwede naman. Itawag nyo na sa 0916-897-5365 and let's begin! Oras na, idol, para sa ating unang sumbong. Isusumbong ko lang po sana ang ating mobile phone dahil meron po siyang tao. Hello, idol, what is your name? Hello, Idol. Good morning. Anong pangalan mo? Si Marmar po ito, Tito Bong. Buhay ka pa pala, Marmar. Go ahead! Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Oh, Mar. sumbong ko lang tong mga reporter, Pangulo. Bakit
ang bilis nila dumating sa nagpuprotesta. Oh. Anong meron sa kanila? Bakit ganon sila kabilis? Malamang tinawagan sila sa mga nagprotesta na report nyo naman kami dito para sumikat kami. Kaso, Pangulo, ang mga nagpuprotesta, iilang tao lang. Ilang tao lang naman talaga. Sumama ka ba dyan, Marmar? I invoke my right to privacy. Marunong ka na rin sumagot ngayon, Marmar, ha? Hindi, sa totoo lang, sila ang tagahatid ng balita. Yung reporter. Hindi, yung nagprotesta. Di ba yan yung mga binabasa dyan sa sa Manila Bay. kakalsadahan? Yes. Ano? Yung? Nagpuprotesta? Yung mga release. Alam nyo, Mar, sa totoo lang, I don't know kung parang ayaw din nila sa akin eh. Ng mga nagpuprotesta? Hindi, ng mga reporter. Tinitira ako. Ng mga reporter? Ng mga nagprotesta. Pangulo, di ba sila yung umawak ng mga placards? Yung nagprotesta? Yung mga reporter. Hindi lang placards, may EPG pa sila. Ng mga nagprotesta? Hindi, yung mga reporter. Naku, ang ingay-ingay ng mga yan, di ako makatulog dyan. Mga nagprotesta? Mga reporter. Lumalabas kasi sa TV at radyo. Yung mga reporter? Yung nagprotesta. Marmar. Di ba sila yung umawak ng kamera? Yung reporter? O baka kameraman? Marmar, ayusin mo ang pagtatanong sa amin. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong? Sige, Mar. Isusumbong ko lang. Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong, Go ahead. yung manok namin dito. Bakit? Pag pinapakawalan siya sa kulungan, bakit pag nakalabas siya, ang ligalig? Tapos pag nakita niya ako, hinahabol ako at nanunuka siya. May ano pa sa kanyang liig. Ano po ba ang gagawin ko sa manok namin? Si Janet Hilaga po ito. Janet, nag-ano yan, yung manok ko naglalambing lang yan, Janet. Kasi, nakita, parang ano lang yan, parang nakulong. Siyempre, pag nakalabas ka, ang sarap ng ikaw ay may freedom. Oh, kaya nung natamasa ng manok ang kanyang freedom, ay masaya na rin siya. Kaya dumidikit-dikit siya sa'yo. Oh, yung manok. Yung reporter. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy? Shoot mo na! Okay, the sumbong is from Maricar Andanata. From Pasig City. Go ahead. Pangulong Dagong, Tito Bong na Ate Chrissy, susumbong ko lang po ang aking asawa Bakit? na pinapakailaman po ang suot ko. Oy. Kapag nagsusuot po ako ng hindi naman po sexing damit, pero medyo lang naman, pinapahubad po sa akin at pinapapalitan pag aalis po ako ng bahay. Paano po ito? Kabibili ko lang po nito online. Next time, ma'am, huwag ka nang bumili ng damit online. Bumili ka na ng tissue, balutin mo na ang sarili mo. Mami. Para kang mami maglakad dyan. Gano'n naman ang uso. Sa Egypt, maraming ganyan. Maraming mami. Maraming manok. Depende, litson mo. Yung manok. Litson mami. Ay, nako. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy, Pangulong Dagong at Tito Bong? Yes. Isumbong ko lang ang asawa ko. Lagi na lang kasing nakanganga na hindi naman sana siya gutom. Oy. Si Leia po ito ng Pasig City. Ay, pinaglihi sa buaya yung asawa mo. Ganoon kita mo yung buhay. Punta ka ng Davao. Alam mo, taga Davao yan, may crocodile park doon. At alam ng taga Davao, pobre lang ako. Kita nyo, nakangangayan doon.
Yung buhaya. Yung asawa. Nilalangaw yung bibig. Ng asawa. Oo. Kumakain pa yan ng buhay na manok. Yung buhaya. Yung asawa. Nakakatakot na ba? Yung buhaya? Yung asawa. Pero di ba sa tuwing gabi ay nilalambing yan? Yung asawa? Hindi, yung buhaya. I-try mo. Di ba yan yung palaging nanghuhuli? Yung asawa? Yung buhaya. Nakikita nga yan nakatampisaw sa tubig. Yung buhaya? Hindi, yung asawa. Kasi nag-night swimming. Yung asawa. Yung buhaya. Hoy, kayo nangunguha ng ATM yung pagsahod na. Yung asawa? Yung buhaya. May iba nga nangungutong eh. Yung asawa. Oo. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong mula pa rin ito sa Pasig City. Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isusumbong walang pusa na ang kapitbahay namin dito. Paulit-ulit na lang po kasi niyang pinapatugtog ang kanta na ayaw ko namang marinig. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Si June po ito ng Pasig City. John, sabihan mo yung kapitbahay mo, let him memorize the song. Pag bilisan ang pag-memorize, pagkatapos palitan na naman niya ng ibang kantang i-memorize niya. Kasi ikaw na memorize mo na yan eh. Kaya tanungin mo, bay, kailangan pa bang i-memorize? Hoy! Idol na ito. Pagpalataan ah. Pangulo ha. Hindi, sinasabi ko. Hindi na kailangan kasi idol ko yan. Galaw-galaw ha. Isumbong kay Pangulong Isa bang sumbong, isusumbong ko lang po sana Ate Chrissy, Tito Bong at Pangulong Dagong ang IFM 93.9 Manila. Bakit? Bakit malapit na po kayong mag number 1? Oh. Ano po ba ang nararapat kong gawin ngayon? Si Arnel po ito, aka Mr. Sago ng Santa Rosa, Laguna. Wala, magdadaan pa sa number 3 at number 2 yan, Arnel. Huwag masyadong ma-excite, no? Oo. Tulungan mo kami para mas madaling maabot yung number 1. Ngayon, dadaan pa tayo ng 3 at number 2. Ano mang gusto mong gawain ko? Ipasara ko yung 3 para number 1 agad kami. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Ate Chrissy? Shoot mo na! Okay, the sumbong is from Rolando Kamay. Pangulong Dugong, Tito Bong, and Ate Chrissy, isusumbong ko lang po yung pusa namin. Nakipaghabulan sa pusa ng kapitbahay namin. Oy. Ang sabi ng pusa namin, mau, mau, mau. Sabi naman ng pusa ng kapitbahay nila, mia, mia, mia. Ang landi ng pusa. Kakaloka. Pati ba naman yun, in-include pa dito? Hindi, kasi alam mo, may relasyon yung dalawang pusa na yan. Oh, they're just trying to express their love for for themselves. Kaya sabi ng pusa, ang isa kasi lalaki, sabi niya, gusto niya may mangyari ngayon. Sabi ng isa, now? Sabi ng isang pusa, not now. Now, not now. Yun tayo eh. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, magandang tanghali, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po sana ang manok na inahin ng papa ko. Sinabong po kasi niya yung alaga naming tuta. Kaya hindi na po siya nakakalakad ng maayos ngayon yung aming tuta. Parang zombie na po kasi siya pag naglalakad. Ano po ba ang nararapat namin gawin sa kanya? Si Alvin po ito ng Antipolo City. Well, kawawa naman talaga yung ipahilot nyo muna yan. Ipahilot nyo. Napilayan lang yan. Yung tuta. Yung zombie. Sikat yan sa Walking Dead eh. Yung zombie. Yung tuta. Napilayan na, haplasan nyo na lang yung paa niya. Ng tuta. Hindi, ng manok.
Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hello, Idol. What is your name? Pangulo sa Bongga, si Ray ng Taguig. Ray. Go ahead. Speaking of Taguig, nandyan po ako ngayon sa Taguig. Maya-maya konti lamang. Ano Abangan na- nyo ako dyan. Nandyan po ako ngayon. sa Fish Daily sa Taguig. Bibili ako ng isda dyan sa Fish Daily. Ay, si Mr. Glenn. sumali ka. Kenemen. Barat-bate, mabuhay ka dyan. Parang Glenn. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo! Ray, wag mo kong sigawan, Ray. Galit ka. Sorry, Pangulo. Oh, sige, go ahead. Galing kami dun sa boss namin eh. Oh, inya. Ngayon, yung sabi ng boss namin, kain mo daw kami. Pagbalik namin sa parking namin, itong matigas ng ulo, pagdating namin sa parking namin, itong matigas na ulo na kasama namin, nagpark na naman, inagawan na naman kami. Oh. Gusto ko platin eh. Ay, nakahawa lang ako, ang gagawin ko lang dito. Wag mo nang platin yan. Plat na nga ang ilong eh. Double kill na yan. Plat ang gulong, plat pa ang ilong. Maawa ka naman. Hanap ka na lang ng ibang parking. Alam mo, ganito yan. Sometimes mainit ang ulo natin. Pakalmahin mo muna. True. Makinig ng IFM para lumamig ang ulo mo. Kasi walang kwenta kung pag-awayan mo yan, maging trending ka sa walang kwentang parking na yan. Ha? Relax ka lang, makinig ka ng IFM. Huwag mo nang i-flat ang ilo. Ay, ang gulong. Ha? Hindi, ang ilong nga. Di ba binubombahan yan siya pag nag-flat, Pangulo? Yung gulong. Hindi, yung ilong. Ipano-slip mo na lang yan. Yung ilong. Yung gulong. Ikaw ba, Ma'am Chrissy, gawa na ba yung ano mo? Yung aking ilo. Hindi, yung gulong. Di ba, Ate Chrissy, pagka pagka umaatsing ka, gamit mo yan. Ang aking ilo. Hindi, yung gulong. Alam mo, madalas kong ipavulcanize to. Yung gulong. Yung ilo. Hipan mo. Yung ilong. Oo. Olas. Isa pang sumbong. Hi, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isusumbong ko lang ang dati kong jowa. Ayan. Birthday ko kasi ngayon, Uy. hindi malang siya bumati sa akin Oh. kahit sa chat or sa video call man lamang. Oh. Miss na miss ko na po siya kahit hindi naman naging kami. Nasa Dipolog po kasi siya ngayon. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Si EJ po ito ng Novaliches Bayan sa Quezon City. EJ, happy birthday first and foremost. And alam ko na may miss mo na yung taga Dipolog, pero kailangan mo nang mag-move on, iho. At mas maganda isulat mo sa IFM Diaries yan. Huwag mo nang isumbong dito sa IFM Diaries para may matutunan ng ating mga idol. Ayan. Happy birthday at mabuhay ka. Okay. Yun oras na para sa ating iba't ibang klase ng mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimus. Magpa-vulcanize tayo. Ano man yan nga plat dyan, pati dibdib, pati puwet, ipa-vulcanize. Para may laman at sabay-sabay bigkasin ang Honod, bakag, onod, boto, laman, laman, boto. Honod, bakag, onod, boto, laman, laman, boto. si Joshua Rigato, mga nagpipintura sa Arinda, Taytay Rizal, mga pintor, tirador, at lalo na si Leia ng Pasig, mga taga Bulacan na nakikinig, si Diana ng Bulacan, at ang mga drivers at sales na sina Joseph Christian Norman Rodel Edsel Jared, Elmer Angelo, Richard J. at Jerry Boy, Bishop na Sir Jasper at si Mampe, Gerald Panot, at si Tito Bads, at happy birthday kay Joel Francisco, Gerald de los Reyes, Ana Richie, Alvin Mike Dani, George Castillo. Magpautang ka naman kay Alvin. Huwag kang magpautang.
Sa lahat ng mga tropa ni Panoy Gerald Iniego, may kasabihan daw siya na accepting your nose is the first step to self-love. Maging ang mga hindi pa tinanggap ang mga ilong hanggang ngayon. Sa lahat ng mga tropa ni Hiroshi Nabor, happy birthday sa iyo, brother. At sa lahat ng mga Nabor family, kay Daddy, kay Mami Susan, kay Brother Angelo, at sa lahat ng mga taga Mabalacat, Magalang, Pampanga. Magpa-vulcanize ng ilong. Paorasyon kay Danny Perocho, kay Marilu Vinson, Magpa-vulcanize ng ilong. kay Tatiana alias Neha App, at kay Marky Ka-Ingles, kay Ricky Ka-Ingles, at Mag-English ka. kay Donald Michael. Pati na rin Sige kay nga, Dexter mag-English ka. Yanzon at sa buong Yanzon family. Pati na rin kay Jovit Datay, Lovely Amay Gabotero, at kay Aklieg na Chico, at Angelica kay yan, Donald Angelica. Michael. Si ano yan, si Angelica yan, yung si Ate Crisito. Angelica pala yan. At paorasyon din sa bumubuo ng Team Puyaters, lalong-lalo na sa napakagandang si Arlene, at kay M.A. Stella, kay Marvin, kay Patricia, kay Shine, pati na rin Magpa-vulcanize. kay Magpa-vulcanize ng... Catherine. Magpa-vulcanize ng eye bags. Sa lahat ng mga tropa ni Ella de Guzman, paorasyon daw ko no sa kanyang sarili dahil kinakausap na lang daw niya ang sarili pagising Oy. sa umaga. Delikado yan. Ipa-vulcanize ang iyong anino. Pati na rin si June Lee Borton na kung nasaan ka man ngayon, nandito lang kami ni Pangulo para yun na yun. Ipa-vulcanize ka. JB Santiago, Jesus Figueroa, Rajib Is, Mama Brenda Bacua, Belen Valdilova, Jer Sanchez, Marlene Gadi, Marian Malabuyo, Aquino Rosiro, Aileen Barquilla, Telma Biloro, si George Simeon, Tansong Rolyon, mga Labaha Boys, Roger at Atano Manso, Kuya Ali, Roel Erinco, at birthday boy na si Elvis Jan Cabanlit, at ang original daw namang kanor na si Emerito. Labaha Boys, mabuhay kayo. Oras na, Idol, para sa ating pinag-uusapang last talk ngayong araw ng Friday. Go ahead. Pangulong Dagong, mamili ka, ilong o gulong? Gulong na naman ako kasi kita nyo naman ang ilong ko, mukhang gulong. Ate Chrissy! Yes. Mamili ka, last talk. Go! Charger o garter? Garter. Kasi alam mo yung garter ng aunties ko, nagbe-bacon na. So kailangan kong bila ng garter ba? Iprituhin mo. Yung burger. Ano ba? Yung bacon. Umulutang ka na naman. Hindi. Yung burger na doon, nung nasa loob ng ano mo. Gutom na to, Pangulo. So let's make it quick na. Isa bang last talk? Pangulong Dagong. Dali anak, ewa na ni namao. Pangulong Dagong, last talk. Bisikleta o... Sandali. Yes. Ayusin nyo. Paano tayo mag-number 1 ito? Go ahead. Nahihirapan na ako dahil nai-imagine ko ang burger ni Ate Chrissy. Last talk, bisikleta o roleta? Doon ako sa roleta. Baka manalo pa ako ng hindi lang bisikleta. Alam mo, Pangulo, sa akin palang panalo ka na eh. Ay. Last talk, Yes. Ate Chrissy. Ano ang gusto mo? Maging isang computer expert o maging isang commuter expert? Ay, gusto ko. Galing ha?
Gusto ko syempre computer expert. Bakit? Para ihahack ko yung mga account ng mga ex-lovers ni Pangulo. Iko-close account ko at hindi na siya makontakt nito. Ay, nako. Last but not the least, last talk, Pangulong Yes. Dagong. Yes. Sino ang magaling sa choices na ito? Sino? DJ o tagagawa ng lapida? Oh. Magaling talaga ang DJ. Wala pang lapida, may nilibing na. Sino-sino na ba ang mga nalibing mo, Pangulong I Dagong? invoke my right to privacy. That ends our last talk. Mga Lodi Idol, i-like ninyo para sa inyong mga suggested na mga last talk. Retail price. DJ Tito Bong, dun nyo i-send ang inyong mga suggested last talk. Yan. And nakasama nyo rin po today si Ate Crescia. Sexy mo ngayon, parang nabiko na nga yung garter mo. Oo nga, ikaw kasi kinakagat mo eh. Yung bacon Yung tuloy. bacon, yung bacon. Eh, yung garter. Hindi, yung burger. Gigutom na gud ni. Sunod, musunod na si Daddy Dong at Iska Morena, Emotions on I. Maraming salamat mga idol. Bukas ulit, no? Mag-enjoy lang po tayo sa ating sumbungan. Kung may sumbong kayo, isumbong kay Pangulong Dagong. At mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 12:02 na. The latest